Ayan. Okay, time. So, dito tayo. Kaya nga sa pag-mobile friend rin, ini-talis natin na long friendship, short engagement. Because through relationships, nangyayari lang yung relationship at authentic yung kanilang pagsasama. No? So, kung matagal yung pagkakaibigan, mas lalo silang nagkakakilala. Okay. Sa Mark chapter 3, verse 14, sabi doon, si Jesus, ayan, si Jesus, he appointed 12, whom he also named apostles. Kung hindi siya ng labing dalawa na tinawag niya mga apostles. At ang sabi dito, pinili niya yung 12, para ano daw? So that they might be what? Brilliant. Pinili niya yung 12 para maging kasama niya, makasama niya. And he might send them out to preach. Bago sila isugo, bago sila utusan nila na humayo at mangaral, ang binuhaw ko na ni Lord, sumabong na sila kay Jesus ng 3 years. Sa may kakain, sa may matutunan, kung saan magpunta si Jesus kasama yung tulad na ito. So that they might be with Him. Yung relationship na hindi yung pag-aaring kayo mag-asama. Kaya yung mga long distance relationship, ambot. Because relationship builds when you are always together. Lalo sa mga anak. Kaya nga yung mga magulang na umalis sa Pilipinas, magpunta sa abroad, magpunta yung asawa, pagdaling nila, yung anak nila may bigote na, hindi talaga sila kilala. Ngayon, walang relationship na nag-ibig. O kaya, hindi naman nag-abroad, dito ka lang. Kagaya nga ng tatay ko, alis ng umaga, uuwi ng umaga, walang relationship. So, dysfunctional. Sa Acts 4:13, sabi dito, nung nangangaral na sila Peter at si John, nakita niya mga priest, sabi nila, mga hindi na pag-aral, mga ordinaryong tao lang ito. Pero naman nga sila, they were asked this, and they recognized that they had been with Jesus. Tingnan niyo yung influensya ni Jesus sa buhay ng mga tao ito na mag-iisa. Walang pinag-aralan, ordinaryong tao, hindi kilala sa lipunan, pero na-recognize itong mga religious leader na kaya sila magaling, kaya ganito yung buhay nitong mga to, kasi kasama nila si Jesus. Merong nag-build na relationship. Kung sino kasama mo nagiging ganun ka? Hello? Nakakahawa po ang ugali. Kung sino ang malakas ang spirito, kung masama ang lagi nito, ito mabagay. Kung sino malakas, siya nangangahawa. At this time, si Jesus yung malakas, kaya yung 12 disciples niya na walang kaalam-alam, walang pinag-aralan, at the end of that training, 3 years na magkakasama sila, na-recognize itong mga priests na ito, na titingin din itong 12, lalo itong si John, si Peter, kasi ang dahilan, masama sila ni Jesus. So, time builds relationship. Kung gusto nyo magkaroon ng maayos na relationship, magbigay kayo ng panahon. Boyfriend, girlfriend, pag walang oras, walang panahon, nawawala. Mag-asawa, ganun din. Sa mga anak, ganun din. Okay? So, naiintindihan ni Jesus understood that for maximum influence, he need to spend both quantity and quality time with his disciples. Kasi merong mga sinasabing, di ba di wala akong quantity time, wala akong mga oras. Ang mahalaga, yung 30 minutes mo na bigay ko sa'yo, ikaw lang. O ngayon ganun katwiran, pero hindi talaga yun sapat. Si Jesus, ang ginawa niya, he spent that quantity, maraming oras, 3 years lang naman. Sabi, kumain, matulog, araw-araw magkasama. Sa hila pag-inhawa. Quality time and quality time. May mga personal na tatalo na nasabi kung ano ang mga topic. Okay? So, mayroon quality time with his disciples. In the same way, sa ating pamilya, sa ating mga anak, ganun din dapat. We need to spend more time with them. Okay? We need to spend more time with our families. Ako nagagalit talaga ako kahit ito na yung mga usapan, no? Na may panahon ka sa care group mo, sa pamilya mo, wala kang panahon.
May panahon kasi ibang tao, tapos sa pamilya mo wala kang panahon. No? Ito talaga yung hindi masaya at hindi nakakatuwa ang mga kaganapan sa mundo. Kasi, gusto mo maligtas yun, diba? Kaya pupuntahan mo, bibigyan ng oras. Pero yung pamilya mo naman, hindi na naliligtas kasi ginagawa mo. Kawalanin mo yung pamilya mo. Huwag mo kalitaan yung sa labas dahil may priority tayo. Si Lord, family, asawa, anak, and then, you know, trabaho, and then ministry. So lahat bigyan mo ng oras. Lahat bigyan mo ng another time. Pero, ibigyan mo muna kung parang ano yung una. Huwag mo kalitaan. Una si Lord. Si Lord, pangalawa, si asawa, pangalawa, si anak, pangapat si trabaho, universo, kami na sa ministry. So, may matira, mapasebol ka na. Mag-learn ka, kung anong gusto mong gawin. Kung may matira. Kaya lang, sa bagay nito, mayroon ka na may matira pa. So, ang sabi dito, kung paano mo si Jesus nagbigay ng quality time and quantity time sa mga disciples niya, tayo mga magulang, tayong pamilya, ganun din dapat magbigay din tayo ng quality and quantity time sa pamilya natin, lalo sa mga anak natin. Dahil ang una nating disciple, actually, lalo yung mga tatay na, ang una niyong disciple, kung may air group kayo, ang una niyong air group, pamilya niyo. Ang una niyong disciple, asawa niyo. Tapos yung mga anak. Kaya mga asawa, sana mabuti kayong disciple. Masunulin ang mga babae. Salamat sa mga Lord. Amen po ba? So, kayo ang punapit sa equal ng tatay. Tapos si nanay assistant care group leader sa bahay. Kaya dapat yung mga anak hindi disciple ng mga magulang. Maaring disciple, the big quality time, the big quality time. The more time you spend together, that also will be your relationship. Mahirap talaga yung alam niyo yung distansya, nakakawala ng relasyon. Dahil, parang apoy lang yun. Magkakasama yung apoy, yung apoy, yung gano'n sa apoy. At hiniwalay mo yung isa, kahit siya pa yung strong, siya pa yung malaki yung, tawag nito yung apoy niya, yung pinakamalaki gano'n. Nakakagal mo ng kwante, pero mawawala na yung hindi niya. So, kailangan na kang because relationship, kailangan mayroong time together. Okay? Kaya yung mga sobrang busy pamilya, nawawala talaga. So, the closer the relationship, the greater will be your influence. So, kung lagi kayong magkasama, mas nai-influensyaan mo yung anak mo. Kung sino kasama ng tao, yun na nakaka-influensya sa kanya. Okay? Let's start sa life, spell, amen. Sa mga kabataan, magulang sa maliliit, kahit sa mga teenager na. Pag sinabi mo, anak, nasa abroad ako kasi mahal ko pamilya ko, mahal ko kayo, kaya ako na nakakabroad. Hindi yun na itintindihan ng mga bata. Napanood niyo ba sa TV yung umiiyak yung bata, isa niya, kaya tayo. Tapos binibigilan yung tatay niya umalis, Christmas season. Tapos, yun is of course, in-explain ng tatay niya na ako kakalis para sa pag-aaral mo. Ako aalis para maibigay ko yung gusto mo. Ako aalis mag-abroad para maibigay ko yung mga kailangan ng pamilya. Tanong, naiintindihan ng bata? Hindi. Ang naiintindihan ng bata, tatay kita, bakit mo ako iiwan? Correct? Relationship, kailangan nandiyan ka, hindi pwede wala ka. Relationship, kailangan may oras ka, hindi pwede wala. Kung bakit nga, bigyan mo ng panahon. Eh, pero naman nag-abroad, mga kusika, yun ang problema nyo. Hindi yan naiintindihan ng mga bata. At yung mga bata, hindi yan manok, hindi yan mga baboy, napakalini mo lang ng tara, bigyan mo lang ng nais, masaya na. Marami akong kilalang ganun, bigyan pa ng kotse, binigyan, lahat ng mga kailangan binigyan, pero wala sila. Wala yung magulang. Ano na meron? Wasak. Wasak yung pamilya. Hindi lang pera ang kailangan ng anak niyo. Ang kailangan ng anak niyo, ikaw. Ingat ka. Ikaw, yung oras mo. Kaso, sabi nga dito sa book, practical yet urgent. Ang kalaban yung malaga ng pagbibigay ng oras sa pamilya ay yung lagi ka nalang nagmamadali.
yung lagi kang may kailangan tapusin, lagi kang may kailangan gawin, the pressing problems and deadlines occupies our time and attention. At umaalaw ang attention natin, yung mga pangangailangan at problema na kailangan ayusin ngayon, yung deadline na kailangan tugunan ngayon, while we don't realize that our children will always be there. Yung problema mo, yung deadline mo, kung ano trabaho mo, yung question mo, hindi mo ang gabi ka. Lagi meron yan. Pero yung mga anak mo, magugulat ka na lang. Naglaki nga na pala, wala na pala sa piling mo, ano yung mo na-realize, it's late. Hello? Ngayon mo nalisip, kailangan ko na kausap. Wala na sila. Hindi mo sila makakausap. Dahil yung panahon na kailangan nila kausap, busy ka. Busy ka sa iPad mo, busy ka sa cellphone mo, busy ka sa panunood, busy ka sa trabaho mo. People will make time for their priorities. Tama, mali. Kung ikaw may kaso na, pupunta ka ba sa korte para alam mo na rin, may pinadala SSS kayo. Hindi lang mo na sa SSS, kasuhan namin na rin. Pumunta ka ba, di ba? Pumunta din ako, di ba? Bakit? Priority ko eh. Pag importante at medyo alanganin na yung nakakaya dito, kailangan mong bigyan ng oras kahit anong busy mo. Ito po yung ginagawa ng ibang mga kakilala namin. Lalo po sa automated work na ito, yung mga leaders nila. Pag yung pamilya nila nagka-problema sa anak, kung pastor yan, tumitingin mo ng mag-pastor. Kung yan, worship leader, tumitingin mo na yung maging leader. Kung ano mong position sa church, bago pa yun, ayusin mo na yung pamilya dahil ang pamilya ang importante. Yung isa yung speaker sa retreat, iba? Nasa abroad, sa barco, kumikita ng malaki. Iniwan yun, kasi yung anak niya na adik na sa computer. Iniwan yung malaking pera. Ano? Iniwan na yung anak. Kung talagang mahalaga sa'yo, ang anak mo, ang pamilya mo, ito yung priority mo, bibigyan mo ito ng panahon. Sabi mo sa katabi mo, bibigyan mo ng panahon. Ang mahalaga, binibigyan ng oras. Pag wala kang may bibigyan ng oras, ibig sabihin hindi mahalaga yan. Ang una kong bibigyan ng oras, according to the priorities natin, number one, si God. Number two, si asawa. Number three, anak. Ito ang bigyan ko ng priority. Huwag mong gumulong ito. Tandaan nyo, lahat ng order ang ginulo. Gumulong ko talaga. Pagpalitin mo yung pamilyo ng mga bag mo. Pagpalitin mo yung mga gadgets mo. Pagpalitin mo yung mga gamit. Gumulong. Ilagay sa tama. Ang oras na mo man para kay Lord. Number two sa asawa. Number three sa anak. Nalilaman? Huwag yung pagbalik ka rin na unahin yung anak bago na Lord. Unahin yung anak bago yung asawa. So people will make time for their priorities. Kung hindi na binibigyan ng oras, ibig sabihin hindi ka priority. Kung hindi na binibigyan ng oras ang isang tao, ibig sabihin hindi mahalaga sa'yo. Tama? Pinaliisip niya ngayon, kaya pala hindi ako yung may awi na naman ito. Pero yan na ito. Beware of the need of quality time versus quantity time. Wala akong ganun talaga. Wala naman ako maraming oras na may bigay sa iyo. Pero itong 30 minutes ko, itong 10 minutes ko, hindi ito. Hindi ko ito yun, sabi mo sa group. The reality is, quality time and quantity time go together. Hindi pwede salam. Hindi pwede tira sa iyo. Diba? Matapos ako ng trabaho, ng negosyo, kung mausap ka kung sino-sino at kung saan-saan, yung tira ko sa'yo. Tapos yung tira pa, hindi pa buhit, tira. Then, huwag natin ibigay ang tira sa pamilya. Sabi ni Jesus doon sa Sayurot Condition Roman, sabi niya, ang buong pinapay sa anak, ang tira sa aso. Okay, pag ituring yung mga aso yung anak niya, napapakainin niyo nung tira-tira yung oras at pag-tira. Hindi naman yung anak kong hindi naman tira asawa ko. Ay, ayun. Hindi mo sa asawa mong aso. Ngayon,
sa pamilya binibigay ko. Pwede mo sa atin mo, sa pamilya binibigay ko. Ang tirahan sa aso. Huwag nang bigyan ng ilang oras na taas ang pamilya. Yung pagkita pagod ka, hindi natin mag-uusap. Ano mangyayari? Hindi ka sa trabaho, kasi wala kang energy. Alam, stress ka sa opisina mo. Huwag sa akin na trabaho. Hindi ka uuwi ka, tapos manigingi ng konti oras yung anak mo. Mami, hindi usap tayo. Ano ang gabi mo? Pero wala ka na energy, wala ka ubus na, ano gabi mo? Magiging incredible na ko, di ba? Ah, may sinan, pagod ako! Kahit na yung mga mag-asawa, ganyan problema. Eh, pagdating ni Mr., sasalubong ni Mrs., kasi wala ng oras, hindi ka na yung dala. Ayan. Kaya nga suggestion, kahit ano pang gawin mo sa trabaho mo, sa labas, o sa loob ng bahay, magkira ka pa rin ng quality time, magkira ka pa rin ng lakas mo para sa kanila. Hindi yung bad trip ka na pag kami niya nakausap mo. Hello? Karamihan tayo na hindi pag-usap tayo sa tao. Magagaling natin magpag-usap kasi yung energy natin malakas pa. Pero pag wala na tayo ng energy pag uli sa bahay, sino sa inyo ang trabaho niya hindi in-work tao? Wala pag-usap na tao. Wala tayo na. So, i-focus natin yung energy natin, oras at panahon, lakas, sa kanila. Kaya pag-uwi natin, bad trip yan. Kaya, parang awa nyo. Kung gusto nyo bumalik, takbo ng pamilya nyo, magtira kayo ng oras na hindi bawas-bawas. Yung talagang quality, kung may quantity. May tinatawag ko na magic moment. Yung magic moment, ito yung mga panahon, gano'n yung maliliit pa lang, o kahit yung nature yan. Magic moments are times when you are together and silently your child wants to talk about their inner life. Kung kaya rin niya nag-open, sino yung crush niya, sino yung gusto niya. Hindi ako magandang bukas na yung anak mo, mami, may pwede akong classmate. Eh, nakatuloy ka, bata-bata ka pa. Ay, sabay mo lang. No? Magulat ka, hindi mo alam, ang boyfriend na pala yan. Hindi pa sa'yo ng panahon, hindi mo nabis ang boyfriend. Yun, hindi mo alam. Kasi, magulat, no? Kasi hindi mo pinahilan. Yung magic moments, ito yung hindi ko na lang masasalita sila patungkol sa buhay nila, patungkol sa iniisip nila, o patungkol sa mga bagay-bagay na concern ng buhay nila. Na ito yung mga bagay na ikuwento nila sa kaibigan nila sa barkada. Na hindi ko ikuwento sa mga magulang dahil yung mga magulang kontra nila. Okay? Kaya nga, itong magic moments na to, ito yung, kung baga, marahulin ko na sa bibig kung ano yung nangyayari sa kanila rin. Let them speak. Bigyan mo ng oras, yung iba yung kakalagitin ko, nagsasabihin sa'yo, tumigil ka, pakinggan mo. Dahil baka yan yung turning point na pinagbabasa ng anak mo, hindi mo pinakinggan. Di ba yung iba? Binubuli na sa school, ayaw pa magsabi. Bakit? Nagsasabi sa ego, nagsasabi sa kaibigan, pero sa katulang hindi. Kasi, ibig sabihin, hindi ko intend ko, ikaw ang sasabi yun. So, during those magic moments, na nagtatanong sila, dapat available ka. Nagtatanong sila about life, any questions, ito yung buhay ka na ng palataya, personal, o yung growing up ng mga teenager, di ba maraming question din, yung mga babae, lalaki, yung tinatawag na yung gut nila, yung growing up stage nila, na wala silang matanungan kung yung barkada. And yun, yung identity crisis ng mga teenager. During that moment, ang dami nila questions in life. Pag hindi available ang mga magulang, hindi na magtatanong ko. Diba? O sex. Kaya yung magtatanong. Hindi magtatanong sa internet, magtatanong sa barkada, hindi na yan ang alam nito mga to. Kung meron mong masabing sagot, yung mga kakilala nila, hindi magsasabi yun ng mga kabuti doon sa bata kasi wala silang pakin. May concern lang sa bata, yung magulang. Hello. Kaya nga, dapat sa magulang sila, nagtatanong. Yung magic moments na ito, importante, kasi ito yung mga moments na pag hindi mo silang pinagbigyan makinig, hindi na yan magsasalita sa'yo. Lahat ka yan. Bago yan magsalita ulit, pipilitin mo na. Kaya, bantayan niyo yung mga magic moments, yung mga edad ng mga
siguro 8, 7, 8 na mataas, in danger na. Yan, seryoso na yan, mag-isip, may mga iniisip na yan na, may mga question na yan na, parang sa iba, absurd na question, pero sa kanila, sincere sila dun eh. And they want sincere answer. Hindi yung walahan na nabuhan, ako minsan nabuhan mo sa ibigay. Pero pagkatapos naman, nina-explain ko tayo ngayon totoo. At hindi mo parabiro kasi ako eh. So, magic moment and a big force. Hindi mo pwede sabi-san ako, ay, magsalita ako rin. Mas hindi mo kaya lang ako rin. Hindi mo rin. Pero magic moment to, lumilitaw lang to, kung kailan nila feel. Hindi mo kailan mo feel. Hindi mo kailan gusto. Eternity force, eternity impose. Hindi mo pwede sabihin, anak, magsabi ka. Sabi mo kaya nalaman naman mo parang interrogation ang tagi sa kanila. Para silang mga kriminal na nahuli, tapos hinihilawan mo gano'n, tinatorture mo. Kami na nakakalam ng ilan na gano'n. Tapos tinatorture mo, parang gano'n ang gabing pag tinatanong mo yung mga bata ng Pilipan or demanded. This moment just happened. Mangyayari lang itong magic moment kung galing mo kasama yung anak mo. Minsan, nakatiga kayo, dinala lang may tatanong. Dati natutulong ko ba tayo sa heaven? Yung mga gano'n. Tapos, naglalakad kayo, o namamasyal kayo, kumakain kayo, dito lumalabas yung magic moment. Sino nakaranas ng magic moment sa anak mo? Meron ba yan? Ano diba? Hindi niya yung magic moments. Ito yung diba na lang may tataman. Right? So, the more time we spend with our children, the greater the probability of me of magic moments. Kung mas marami kang panahon sa kanila, mas marami yung pagkakataon na magkaroon ng magic moments. Ito magic moments, ito yung mga memorable events sa buhay ng mga bata. Hindi nila ito makakalimutan. Actually, dalawa yung hindi makakalimutan ng mga bata. Noong Tuesday, sa care group namin ng mga sales, ang hindi nila makakalimutan kung kaya sila ng bubong na gusto, napalok na kanilang mga magulang. Yan, memorable moment siya, pero sad. Okay? Pero ito magic moment, ito yung memorable moment na ang ganda ng alaala ng bata ng kasama niya yung mga magulang niya. Meron ba kayong magic moment sa magulang niya? Actually, ako nag-iisip yung sabi, yung magic moment ba sa tatay ko? Memorable, nag-iinuman kami, tapos nag-away-away kami ng kapatid, may dala akong dalawang ipak sila. Memorable, pero yung magic moments, wala talaga akong maalala eh. Ayan, meron. Magic moments. Sa magulang niyo. Memorable moments, yung tingin ako, nag-uwi, galing sa school, naling kalaman din yung kids, kinatakas ko na, uwi! Yun, memorable. Pero magic moments, wala ka na lang maalala. Kaya meron. Meron, wala din, no? Pagkaya mo. Kaya, yung mga anak niya meron. Wala din, wala nga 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 nga. Huwag natin magpatuloy ulit. Okay, huwag natin sisihin yung mga magulang natin, hindi alam. Pero tayo, ngayon, nalalaman natin kung tayo magtengang kawali. Ilan, bigyan natin ng magic moments yung mga anak natin. At yung magic moments na yan, hindi natin alam kung kailan mangyayari. Bigla na lang. At mangyayari na yan kung dati mo sila binibigyan ng panahon. Be available in their special moments. Yun na nga, hirap na nag-abroad. Na birthday, pinanganak yung anak, wala. May bigote na nung dumating talaga eh. No? Birthday wala, nung may award sa school wala, nung may award sa Sunday school wala, kahit na lang star wala, wala lahat. Nung may play, may laro sa basketball, sa school, o saan man, or tutok-tok, wala. Pag-ibig sa school, lahat ng mga magulang nandun, siya wala. Graduation niya, wala. Nangyayari sa batang to. Wala. Pagdating ng wala sa lahat ng mga importanteng event sa buhay ng isang bata, yung buhay ng batang ito, wala. Walang mangyayari.
Yung may maabot man talumpay ito, hindi rin masaya. Yung talumpay niya is because of events. Pag-ibigan din. Mapakita ako sa mundo na kahit tinumindo ako, kaya ko. Ang tunay na talumpay, masaya. Ano pa? Ano pa yung mga special moments ng mga bata? Yung talumpay nila at yung kaliwan. Siyempre, pag-uhaan nyo tayo, pag-bailan tayo lahat, success! Nandiyan ka, no? Pero pag yan, nag-aing pagsa, pagkita nyo na yan yung misis mo, punta rin! Anak mo yan! Ay, mga ganun, alam nyo yung mga biruan na ganun, anak mo yan, ano yun eh? Isang klase ng rejection. Nagbabawin sa utak ng mga bata sa puso, na ang tagaling maalis, ang tagaling ng mga limutan. Minsan, binibintin hanggang paglang. Kaya during the time na nabigo yan, yung crush niya, yung may crush na iba, saan tatakbo? Diba? Bigla iniwan ng boyfriend, iniwan ng girlfriend, mamaya bumagsak sa klase. So ito yung mga moment na dapat nandyan pa. Kaya sabi ko na nakaraan, yung takalan sana, sana, yun yung lugar kung saan safe umamin yung mga anak namin, safe na magsabi ng kabiguan. Ito yung security place na kahit anong mangyari, yung lab ng iibabaw na no matter what, mahal ka. Yung gano'n. So, success and sorrows, ito yung mga moment na dapat nandyan tayo. Or else, tatakbo yan sa barkada. Kaya ako naging addict ito lang. Kaya ako naging addict na barkada ako, hindi ko lang ako. Wala akong takiwal. Minsan ako sa school, pag mayroong problema, pinapapirma namin yung mga matatagang barkada eh. At nasabihin nila ang girl ko yan, ako yan, pinapatawag yung mga magulang sa school. Yan, pinatawag. Pinatawag na rin yan. Barkada yung pinapapunta, nakakatanda. At pumunta lang yung nanay ko sa school, pag nakikawad na ako, yung wala nang panasan. Iyon. Kaya tandaan nito, magbigay kayo ng panahon sa mga anak mo. Dahil hindi lahat ng anak na lukunok ko magiging kagaya ng COVID. Hindi, kagaya ng pastor. Hindi lahat. Kaya, please, spend time doing what they like. Ito pa. Natagong magulang na nakikang ganito. Pinapasunod nila yung anak nila sa gusto nilang mangyari. At pinapakala nila ng kalayaan. Pati sa pagkain, pati sa gusto, hindi naman sinasabi, oh, yung anak mo nagdodota, magdodota ka rin, no? Hindi naman ganun. Yung anak mo nag-aadik-adik mo, nag-adik ka rin. O yung anak mo nasa ikot, sabayaan mo, nasa ikot ka rin. Hindi yun. Sabi dito, yung mga bagay na gusto nila, yung example na sila sa book, yung si Pastor Peter, tansya siyempre, mayaman din eh. Nagabahin doon. Ang sports niya is ang pasuka. No? Alam niyo ba kung magkano yun? Nung nagtanong ako doon, bumili ako ng mga club, bumili ako ng golf club, yung iba kasi. Ready na ako para maglaro ng golf. Tapos Lady Bro ang binili. Ready na ako! Ipunta ako ngayon sa bali doon, nagtanong kung magkano. 350,000 membership ng unang panahon. Membership, iba pa yung bayan. So, pati bayan, kalahating million. Maglaro lang ng golf. Hindi ko dito eh. Ano ko kayo mga ano ko. Pero, nangyayari pa rin yan. So, yun yung laro niya. Kaso, ang laro ng mga anak niya na lang eh, basketball. Alam niyo ginawa niya, inaral niya. Inaral niya. Makabanding lang. Makasama lang niya yung mga anak niya. Magkaroon lang sila lang. Pero siya. Eh, yung mga anak ko, inutulang ko mabalik. Marami ko yung banding lang. Okay, so, learn to always the things that we like. Yung mga gusto natin, no? Oo, may time na tayo na gusto. May time na yung gusto natin. Minsan, pag kami lalabas, o saan yung gusto kumain? Sila pinapipili ko. Pero pag may time ako, gutom na gutom, at halimaw na sa gutom, ako susunod. Diba? Pero pag hindi naman, yung gusto ko lang sila lalabas, o saan tayo? Huwag na mamadali, saan madali? Siyempre, fast food. Huwag hindi lang mamadali, o doon tayo sa may matagal magluto. Medyo manyan. Alam ka, binabayaran ng oras. Alam niyo ba sa mga restaurant, bakit mahal? Matagal mo yung pagkain eh. Mahal ang oras. Pero sa fast food, mura. Kasi walang oras. Kaya ang oras ay hinto. Time is low. Mahal. So spend time together doing things that they enjoy. Pati pagkain, food that they might prefer. Wag lagi yung gusto mo ang ipilin mo. Alam niyo,
ano mangyari? Pag may lalabas kayo, yung gusto mo kainin, ang sinisisip mo sa mga anak mo, ano mangyari? Ha? Kasama pa sila sa'yo? Kasama pa? Hindi na. Eh, kung i-impress mo yung authority mo, sasama, ikaw, hayop na hayop, sarap na sarap kumain sila ng mga. Kasi hindi nila gusto yung pagkain na in-order mo, ikaw lang. Gets nyo? May panahon, ikaw masusunod, tayo masusunod. Pero, ang gusto natin, mag-dang relationship, ng fellowship. So, pagbigyan natin sila. Okay? Hindi natin ito, may panahon. Lalo na kung birthday nila. Birthday nila, tapos ikaw nag-design ko sa kakain. Saan yan? Misa na lang sa amin yun, ito, birthday ni Gabby, birthday ni Red Red. Saan tayo? Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Dami suggestion. Sabi ko, kung sino may birthday, siya masunod. Eh, misa yung may birthday, ayaw nung iba sa amin yung gusto niya. Kasi hindi kami pare-parehas ang gusto. So, wala kami choice. So, pagbigyan natin, be available, doing what they like to do, and we will discover their magic moment. Pag available tayo, sumama sa gusto nilang gawin, yun yung mga moment na masaya sila at gusto nilang magsalita sa'yo. Pero yung pinilit mo, umunta sa isang lugar na ayaw nilang puntahan, pinagawa mo yung ayaw nilang puntahan, ito sasabihin, magkwento ka naman! Magkwento ka! Masaya tayo! Magkwento ka! Ano ba ikwento yan? Bisit na bisit? Nakasar-nakasar? Hindi naman ikwento. Ikaw masaya-saya mo kasi nagsunod yung gusto mo. Pero sila, hindi, masaya. Okay? Kaya huwag tayong nagmati ko, tayong diktador, mga magulang. Ginanda, kapit lang. As they grow older, they might learn to like what they like. Kanyari, yung mga gluten, mga salat-salat. Ako, natuto ako kumain ng gulay dahil siyempre, pag may mga nararamdaman ka na, kailangan mo na magsalat-salat. Pero yung mga bata, sino sa inyo yung mga teenager pa lang, mahilig na salat, hihira yun. Pero then, sa long term, nakasama mo sila at nakikita nilang ito yung mahalaga, sinasabi mo rin, parang araw matututunan din naman nila. No? Kaya huwag natin pipilit yung gusto mo. Be intentional in spending time with your children. Okay. The people with whom our children spend the most time will be the ones who influence them the most. Sabi sa 1 Corinthians 15, even company corrupt with manners. So sino kaya mong kasama magiging ganun ka? Okay? Kaya, kung kasama ang iyahin, lola, lolo, barada, yun ang makukuha kanila ng introvert sa tugali. Kaya nga, we advise talaga, parents talaga ang magpalangin ng mga bata. Dahil magka problema man sa dulo, hindi si Lolo, si Lola, si Tito, si Tita. Anak niya yun eh. Whatever happened, kayo dapat nagpapalaki din. Children naturally want to spend time with their parents. Ito po, walang bata na ayaw sa mga magulang nila. Naturally ha, wala. Unless pinupubog mo yan. Unless pinaghihirapan mo yan. Unless ang pangit talaga ng pinakikita mo, wala kang oras sa kanila. Pag nag-teenager yan, at ayaw kayong kausapin, nangangahulugan na ang nakolekta lang niya yan, yung maliliit pa sila. Kung ano lang treatment mo sa kanila, paglaki nila, yun yung babalik sa'yo. Kung anong pinali mo nung maliit sila, yun ang alihin mo pagpalaki na sila. Kaya be sure, tama yung tinatanim natin. So naturally, ang mga bata gusto nila kasama yung mga magulang nila. Kahit naman yung mga teenager eh. Kahit medyo hirap na nilang kausap, misa kami sa bahay, nakaka-problema din kami. Pero isa sa kanila, sila Beto, sila Ibo, magte-texan minsan. Kahit ganito yung pamilya natin, kahit at may mga problema tayo, I love my family. Gusto ko pa rin sumama sa inyo. Yung mga ganun, alam niyo yun? Hello? Kasi wala ka lang may mga pamilya eh. Ito lang. Kaya hindi talaga ang problema na nasa mga bata, they really want to be with us. Ang busy lang eh yung mga magulang. Okay? So the question is, do we have time for them? Do they feel we prioritize them bilang mga magulang ang tanong? Sila, gusto kasama tayo. Tayo ba gusto kasama sila? Alam niyo may nakatabi mo, ikaw gusto mo bang kasama magulang mo o anak mo? Ako, nagsiseremonya lang kami. Pag magkasama kami, may hindi na lang wala.
Yun na nga, yun na nga, yun na nga. Paano yan naayosin? Find and create opportunity to spend time with our children. Ito yung assignment natin. Humanap tayo ng mga pagkakataon at gumawa ng pagkakataon para mas mabigyan natin ng oras yung ating mga anak, ating pamilya. Meron doon sa book, asahin ko lang ha. Meron kwento dito, sabi dito, sa online, actually kami ba? A man came home very tired from work. His son asked him, "Father, how much money do you make?" The man said, "Why do you want to know?" The son just smiled to his father and said, "Okay, I will tell you. I make $20 an hour." Magkano mo? $20 an hour. Ha? 1,000? Ah, sige. Assume natin nga lang, no? Then the son asked him, "Can I borrow $10? Sabi ng tatay, "Why do you want to borrow money? I provide everything for you. Go back to your room," the father shouted. A little later, the father began to feel guilty. He thought that maybe he was too harsh on his son. So the dad went to his son's room and said, "Son, I am really sorry for my outburst of anger. Do you really need $10? Here are the $10. Sabi niya, kailangan talaga ng $10. Ito na $10. Then, he opened his treasure box and began to count the money he saved. When the father saw that he had more money, makakita niya, "Ba't ka nangihingi ng pera? Eh, mamari ka naman palang pera." He wanted to get angry again. But before he could say anything, the son said, "Dad, now I have $20. Daddy, I want to buy 1 hour of your time. Can you spend time with me tomorrow?" Kaya pala siya nangihingi ng $10 at iipon siya ng $20 para bayaran niya yung isang oras ng tatay niya. Kasi yung tatay niya walang oras para makipag-usap sa kanya. "Anak, busy ako, may trabaho ko. Anak, sayang ng kliyente, magkano ba?" So yung mga anak natin, nag-iipon na para tayo makausap na. Kaya sabi ko sa katabi mo, huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan. Meron pa isang kwento dito. Mga mababasahan ito. New time was an investment. Time spent with our children is an investment with eternal dividends. Huwag natin tingnan na pag nagbigay tayo ng oras at panahon sa pamilya natin, sa anak natin, nasasayang. Hindi, kasi minsan gusto natin yung oras natin, laging may monetary value. Pag nagbigay ako ng oras, kailangan may gigitaya ako dyan. Hindi tayo nabubuhay para sa pera. No? Hindi laging pera, kailangan natin pag nag-invest tayo ng time. So sabi dito, time with our children, our families, not wasted time, but a lasting investment. Ito nga lang yung sinasabi, walang sayang na oras pag sa pamilya, inubos. Kahit ano pa ang ginagawa nyo, nanonood lang kayo, nag-ikwentuhan lang kayo, nag-aasaran lang kayo, o naglilinis lang kayo ng bahay, basta kasama mo, pamilya mo, hindi na sayang oras mo. Eh, walang kinita eh. Eh, mga kaspera eh. Mas mahalaga ang pamilya kaysa pera. Amen. Kahit ano pang gawin ng pamilya mo, minsan nag-aasaran, minsan nag-aapiguhan, at least buo pa kayo. Kasi kung hindi na kayo buo, wala nang inaaway. Diba? So, nandyan pa rin. Kahit ano gawin ng pamilya, hindi sayang ang oras. Meron pa ito dito, si Sir Charles Eaton. Isa siyang admiral ng British Navy. Tapos naging diplomat sa England. Sabi doon sa kanyang kwento, sa araw, yung anak niya nagaya na manghuli sila ng isda. And after ng event na yun, na manghuli sila ng isda, kasi usong-usong na kanila yung nagdadayari. At ginagay na sa diary niya, a wasted brain. Dahil sa sort of busy nitong taong ito,
Ang tingin ka doon sa oras na binigay niya sa anak niya, kalahating araw siguro, sayang. Pwede naman akong nagplano na lang o anong ginawa ko din sa oras na yun. Sayang yung oras ko na binigay ko sa anak ko. Yung anak niya naman, nagsulat din sa diary. Ang sabi doon sa diary, nilagay niya, "The greatest time of my life went fishing with my father." Ang tingin ng patay, ayan yung oras, ang tingin ng anak, ito yung pinakamagandang nangyari sa relasyon niya ng mama. At yung anak na yan, naging successful leader sa England later on. Kayo, ang tanong, yung mga anak niyo ba, ang tingin niyo ba, sinasayang oras niyo? Yung pangungulit ng mga bata, ang tingin niyo ba, nasasayangan kayo ng oras? Pero yun po, nasasayang oras ko siya, dahil mo matabi, maglala ka pa ako. Magluluto pa ako, gulungan mo. Alis! Gano'n na kayong mag-turing ng anak niya? Sabi mo sa kanya ko, magtago ka na. Akasal mo, magtago ka na. Spend time with them now before it's too late. The truth is, when our children are older, they will have less time for us. Okay? Kukunti na lang oras nila. Pero yun, naalala ko doon sa book, meron pa isang kwento doon. Meron isang bata sa school, no? Ang sabi ng teacher, kung meron kayong wish kay God, ano yung pinaka-importanting wish niyo na hihingi niyo kay God? Nagsulat yung mga bata. Yung isang bata, ang sinulat niya, "I wish kay God maging TV ako, television." Kasi yung TV sa bahay, sentro ng attention. Yung mga kapatid ko, lagi nakatingin sa kanya. Yung mga magulang ko, magbibigay ng oras sa kanya sa TV. Tapos, pag may problema yung TV, hindi pinagagalitan, inaayos pa. Samantalang ako, pag may problema, pinapalo, pinagagalitan, inaaway ng mga kapatid ko. So, ang sabi ng bata, sinulat niya doon sa essay na yun na, "Gusto kong maging TV, ito ang hiling ko kay God." Nang binuksan ng teacher yung sulat, mangiyak-iyak yung teacher. Awa-awa doon sa bata. Tapos pag-uwi, pinakita ng teacher doon sa mister niya. Binasa ng mister. Sabi niya, "Kawawa naman tong bata ito." Sabi ng teacher, "Anak mo yun. Anak mo yun." Hello? May panahon rin sa lahat, may panahon tayo sa lahat. May panahon pa kayo sa pamilya niyo. May panahon kayo sa asawa niyo, sa anak niyo. Sapat? Sapat? Quality? Hindi minamadali ng oras? Pero eh, set na ko! Gawin yung wedding! Diba? Bakit ako mag-set na? Yung magic moments pa naman ang tagal sabihin. Kaya ang magic, nakita kayong magic mabilisan. O, magiging parma-parma. Mabilisan, wala. Walang magic na gano'n. Lagi mayroong proseso. Yung magic moment, hindi mo pinadali. Kasabi mo sa bata, magsalita ka lang. Pagkakagal mo. So, spend time with them now before it's too late. The truth is, when our children are older, they will have less time for us. The pagtumatak na lang, yung teenager na, yung maliliit, yung oras na sa ilahan. Pag nag-aral yan, bawas konti. Pag nag-teenager yan, ang laki na ng bawas. Pag nag-binata yan, may trabaho na, bihira na kayo mag-ingat. Tandaan nito, hindi namin kailangan nila ang oras natin. Habang may panahon pa, habang kailangan pa nila oras mo at gusto ka pa nila makakita, ibigay mo na. Dahil darating panahon, ikaw naman ang nangihingi, wala na sila ibigay. It is very important to spend time with them when they are still young. This is a window opportunity that you will never have again. Kaya nga yung mga mag-asawa na mayroong parehong trabaho tapos lumalaki yung mga anak nila, hindi nila yung mamalayan. They miss out. Tapos yung mga bata ngayon, paglaki mga alimo. Kaya nga, kadalasan dito sa buong yung mga kwento, yung isa nagre-resign. Para yung anak nila may mag-asikas. Hindi lolo, hindi lola. Dahil lalaki sa lolo, laki sa lola, Jeprox. Jeprox.
Halimaw po, halimaw. This is the window of opportunity that you'll never have again. Minsan lang sila dumaan sa edad na yan. Minsan lang sila maging maulit. Minsan lang sila hanggang magsalita sa iyo. Minsan lang. Pag lumipas na yan, wala na. Hindi na yan mababalik. Your children will live with you for only a few years. They will eventually grow up and leave you. Diba? Magkakasawa din yan. Pag-iisi na yan, wala ka nang makausap. Nagkataon, wala kang pambili ng kausap. Kawawa ka. Meron pong kanta. I-play natin yung kanta. Ang title is Cats in the Brotherhood. Okay? So, pakinggan natin ha. Pakinggan natin. Paki-play. Doon sa group na minabasa ko, ito nga, itong motivate. This Cats in the Cradle, ito yung kwento ng tatay na walang panahon sa anak. May mga kwento na pag-ausapin, may lugar ako na. And he was talking for a duty and then as he grew. Nung nagsalita na yung anak niya, marunong na magsalita ng daddy. Kaso hindi nata natutong magsalita ng daddy. Wala siya dali. He said, I'm very glad to that. Yun, marunong pala. Sabi ng bata, gusto ko maging kagaya mo. Masipag, lagi wala sa bakit. Sipag. You know, I'm gonna be like you, dad. And the cats and the father and the silver spoon, the little boy blue and the man in the moon. When you come in home, Dad, sabi niya, tell it all, Dad, I don't know when, but we'll get together then. Uwi na lang, may oras din ako sa'yo, makakausap ko pa. Pero, sabi dito, you know, we'll have a good time then. Lagi pa nga ako, anak, isang abroad na lang. Isang ako na lang. Ano, lilipat na ako ng trabaho para may oras ako sa'yo. Ano yung pangako? My son turned 10 just the other day, 10 years later, ganun pa rin. Magpapago. He said, time for the ball. Pero, ibibigay naman ng tatay niya yung kailangan ng bola, laruan, namin, kamit. Lahat ibibigay. Kaya lang, walang panon. Sabi niya, come on, let's play. Can you teach me to draw? Sabi ng bata. Sabi ng tatay, they said, no, not today, and that's a lot to do. Wala ka po naman siya, hindi ka nakata ng bola. Gusto mo, maglaro pa tayo. Abuso mo na. Abuso mo na. Hindi ka nakata ng laro, gusto mo makipaglaro ka sa'yo. Kaya na, nag-inibigyan ng cellphone, tsaka gadget, para tumahimik ka, at huwag mo ko store buhin. Diba? Ano, cellphone. Gadget. Parang time store buhin. Sabi niya, said, that's okay. And he walked away with a smile and everything. He said, I'm gonna be like him, yeah. Gagayahin ko tatay ko. You know I'm gonna be like him. Well, he came from the college, college na. Just the other day, so much like a man, I just had to say, so I'm proud of you. Can you sit for a while? Sabi ng tatay, pwede makumuka? Usap naman tayo. He shook his head and said with a smile, what I really like, Dad, is to borrow the parties. See you later, can I have them, please? Wala na siyang pakialam, hindi na siya ang handang makinig at makipag-usap. Parents lang ka eh, tatrabaho na. I've grown since retired, nag-retired na yung papay, and my son's moved away, lumipot na yung anak, siguro may pamilya ng sarili. I called him just the other day, I said, I'd like to see you if you don't mind, he said, I love to that, but if I would find the time. Gusto kita makausap eh, kaya lang yun. Hindi sinama eh. So kung ano yung tinanim niya, hiyaan niya ngayon. You see, my new job is a hassle, sabi ng anak. And the kids have the blue, may anak na rin. But it's sure nice talking to that. It's really sure nice talking to me after hindi sila nakakausap. And as a hand of all, it appeared to me, he grew up just like me. My boy was just like me. Parehas na parehas sila. Walang may bigay na oras sa isa't isa. Kaya kayo, pag magpapamilya kayo, yung mga wala pang asawa, siguraduhin nyo, kaya nyo magbigay ng oras sa anak nyo. Kung hindi, wala ng asawa.
lamang sa tinapay na bubuhay ang mga anak at sa kanilang tulong. Kailangan hindi lang ng oras at panahon niyo. Amen. Kaya tayo sa